bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng another way how to make adobo. Ito ay adobo sa kalamansi. Ang eksaktong measurement dito makikita sa description box. At ito ang mga ingredients na kakailanganin natin. Pagsamahin ang mga ingredients na to sa bowl. And i-marinate ito for minimum 2 hours. I-strain the sauce at i-pan-fry natin ang meat. Ang step na to ay optional lang. Pwede natin ito directly i-boil with water. At hintayin lang natin lumambot ang meat. At mag-add pa tayo ng additional water kapag hindi pa tumalambot. And now it's done! Our adobo sa kalamansi. Marami na rin tayong nagawang adobo na iba't ibang klase how to make them. And if you want to watch these videos, pakiclick lang po yung link na nasa description box.